Paano ba mag-budget makeover? Ano-ano yung mga bagay na malaki yung impact pero affordable? Paano mo siguraduhin na kasya yung budget mo sa plano mong makeover? Yan yung mga i-discuss ko sa inyo dito sa video na to. Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang video. Ang share ko sa inyo is paano ba mag-budget makeover? I'm sure marami sa atin gusto talaga natin malaman paano ba natin pagkakasyahin itong ganitong amount. And ang gagawin kong example is yung dalawang makeover na nagawa na natin. Yung 35,000 K-drama inspired budget makeover and yung neutral design, 75,000 studio unit budget makeover. Yun yung dalawang pinili kong space para gawing example dahil kung mapapansin nyo, medyo magkalayo yung budget pero pareho siyang studio unit. Para mapakita ko lang na kahit ano pa yung budget na yan, same pa rin yung mga process na ginagawa natin. Also, quick note lang dahil marami nagtatanong sa comment, kasama ba yung fee ko, kasama ba yung labor? Well, una, meron tayong cost breakdown sa lahat ng budget makeover. Nilalagay ko siya dun sa bandang last part ng video. And nandun, obviously, makikita nyo nakalagay dun yung labor. As for the fee, wala akong fee sa budget makeover. Ginagawa ko lang talaga to kasi, well, na-enjoy ko. Tapos at the same time, gusto ko mapakita nga sa inyo as an example. Alam mo yun, paano nyo siya ma-apply? Paano nyo rin siya magagawa sa sariling bahay nyo? Ang hindi ko lang sinasama dun sa cost breakdown na pinapakita ko sa inyo is yung mga miscellaneous parang transpo ng mga tao, tapos yung food, yung mga ganun, yung mga technically hindi kasama sa makeover cost, pero ginagastos pa rin siya para ma-fulfill yung makeover, ganyan. So, ayun, simulan na natin to and share ko na sa inyo yung process ng budget makeover natin. Ang unang-unang gagawin, of course, mag-set ka ng budget para sa makeover mo. Yung dun sa isa natin, sinet niya is 35,000 para dun sa space. Dito sa isa is 75,000 dun sa space. Pero kailangan nyo rin siyang gawing realistic. Hindi ka naman pwede mag-set ng budget na 10,000 pesos pero gusto mong bumili ng bagong kama, gusto mong bumili ng bagong sofa, gusto mong bumili ng bagong ganyan, gusto mong bumili ng bagong ganito. Balance lang natin yung most likely anong kailangan natin para sa space and kung ano yung kaya natin ilabas para sa project na yon. Then, next step naman is ilista nyo yung function ng space na kailangan nyo. Ilista nyo ano yung need nyo para sa space. So, para dun sa 35,000 makeover natin, ang talagang request niya is dedicated work from home space, additional ng shoe storage, like mas kaayusan sa kitchen niya, gusto rin niya ng lounge space, saan siya magre-relax, tapos saan siya matutulog, like di ba, masegregate yung space niya kahit na studio lang siya into different functions. Doon naman sa 75,000 budget makeover natin, better storage solution, mas decent na work from home space, very relaxing na space, very chill na space kung saan pwede sila magpahinga. So, yun din yung gagawin nyo. Actually, kahit hindi naman budget makeover, kailangan nyo talaga ilista, i-take note ano yung mga needs nyo para sa space. Para doon nyo i-base yung magiging design nyo, doon nyo i-base yung magiging decisions nyo. Next step is take note nyo lahat ng mga items na mga i-reuse nyo, ano yung i-keep nyo sa space. So, dun sa 35K budget makeover natin, gusto ko talagang i-maximize lahat ng existing niya na gamit. Nilista ko siya na parang ito lahat yung mga items na I can work with. Yun dun naman sa 75,000 makeover natin, mas tricky naman yon kasi ang dami na nilang gamit. Pero, hindi sila masyado nag-work. So, ang for sure na i-keep ko dun sa space na yon, yung nakita ko palang alam ko na is of course yung sofa bed, yung dining table, yung wall shelf nila, tapos meron sila mga metal shelves, yung curtain, sobrang love ko, bagay din sa plano naming look para dun sa space. Ito na yung fun part, magsimula na kayo pag-isipan and mag-design ng space. Ano ba yung layout? Lalo na kung small space, alam mo yun, syempre very lahat ng corner, kailangan sakto to, kailangan sakto yung ganyan. Kaya ito yung ginagamit ko is yung home design app. Doon ko iniikot-ikot yung layout, yung mga furniture. Bigyan ko kayo ng rundown kung paano ko ba pinag-iisipan yung mga budget makeover natin. So, ito yung sa 35,000 budget makeover. Sa totoo lang, sobrang daming ikutan na naganap nito bago ko na finalize tong layout na to. Na-imagine ko kasi dito is sineseparate ko yung area sa tatlo, which is ito yung sleeping, tapos, ito yung living space kasama niya na to. Tapos, maglalagay tayo ng mga upuan, tapos floor cushion, tapos coffee table. And dito naman sa kabilang side, dito ko ilalagay yung desk niya. Then, dun naman sa isang makeover natin. So, ito naman siya.
bed doon sa dulo. Dito kikipa rin natin yung sofa bed. And gusto nila na ma-separate pa rin yung bed at saka yung sofa bed area. So, naglagay ako dyan ng drawer which is additional storage. Like, take your time, play with the space, ganyan. Ang okay sa mga ganitong app is malalagay mo yung exact measurements, malalagay mo ano yung measurement ng table, measurement ng kama, ng dresser. So, check mo talaga if uubra ba yung layout, kakasya ba yung mga plano nyo para dito sa space, ganyan. So, syempre, meron ka ng design. Ano nang next step natin? Ilista nyo yung mga kailangan yung bilhin, ilista nyo yung mga kailangan gawin para sa space. Like, ilista nyo lang lahat. So, para dito sa 35,000 makeover natin, ayan, nilista natin siya. So, shelf divider, mga cushions sa floor, floor chair, coffee table, rug, shoe storage, desk, chair, itong main light, floor lamps, bedding, mga shelves, tapos mga decor, tapos materials, labor, ganyan. Ayan yung mga plano ko para dito sa space. Tapos, doon naman sa kabila nating makeover, ayan, bagong bed, mattress, closet, chairs, tapos extra storage, shelves, wallpaper, itong mirror, light fixture, tapos ang daming iba-ibang lamp. Ilista nyo lahat ng kailangan nyo based dito sa naging design nyo. Now, ito na yung mas medyo mahirap na part nitong steps natin. Meron ka ng lista, meron ka ng ideal na design, pero paano mo ba iba-budget? Ito na yung research part nitong nung makeover nyo. So, mag-source na kayo ng mga items nyo. Hindi nyo kailangan bilhin agad. Ano ba yung mga presyo ng mga yan? Ano ba mga available para sa akin dyan? Based dito sa mga pinaglilista ko. Realistic ba tong mga pinaglilista ko? Magpunta kayo kung meron sa inyong malapit na Japan surplus. Magpunta kayo sa mall. Tapos may mga online stores din sa Facebook. Ganyan. Like, madaming option para ma-check nyo magkano yung mga presyo ng mga pwede nating bilhin. So, para dito, nag-source ako sa marketplace, una, shoe storage, na Japan surplus to second-hand item. Tapos, kapag ka nagre-research ako, kunwari, may nakita ko ito, 42 by 22 yung size, papasok ko agad yung size dun sa home design app to make sure na pasok tong table na to dun sa plano kong design. Then, alam ko na meron akong for sure na gustong bilhin sa IKEA. So, parang okay, mag-IKEA na rin tayo. Ano pa ba yung ibang mga items na meron doon na mura na pwede ko para dito sa makeover? Alam mo, syempre, itipirin na rin natin yung delivery tsaka yung punta doon. Parang part din yan sa pag-budget natin. Ano yung pwede natin bilhin ng sabay-sabay? So, yun yung kailangan yung gawin. Gumawa kayo ng Google Sheets, Excel sheet, tas lagay nyo yung presyo. So, parang yung shelf divider natin, 3,990. Yung shoe storage ko, 3,900. Yung desk ko, 4,500. As in, tinatay ko yung presyo bago ko. Minsan bago ako mag-shopping, baka kasi sobra yung maging budget natin. Kaya yun yung kailangan yung gawin bago kayo mag-go sa lahat. Ilista nyo lahat ng mga costing ng mga nasa research nyo. So, yun din yung ginawa ko dito sa 75,000 budget makeover natin. Ito, mas mataas yung budget niya. So, alam ko na mas marami akong pwedeng bilhin. Naglagay ako ng bed, mattress, drawer, chest, ganyan. Naghanap ako niyan lahat. Ang una kong sinusource, yung mga feeling ko, nako, mahal to. So, para at least matanggal ko na siya sa utak ko, matanggal ko na siya sa lista ko na ito yung magiging cost niyan. So, naghanap ako ng pinaka-feeling kong affordable, pero okay pa rin na version nung item na yon. Meron kang 6,500, tapos yung closet, 8,500, meron akong drawer chest, 5,200, ganyan. And, again, alam ko na mag-IKEA, inisip ko ano ba yung mga meron ko nang mabibili doon para isang bagsakan na lang. Bago ako mag-go bumili, nagtuloy-tuloy ng shopping, medyo alam ko na, okay, pasok yung budget natin. Kasi nakakita ako ng closet na 8,500, nakita ako ng kama na 6,500, tapos ito yung presyo niyan lahat. Ito yung budget ko. So, alam mo yun, medyo maalat mo. So, syempre, mag-alat ka rin for materials. Ito, magpapapaint ako usually. Mag-alat ako ng 5 to 7K sa materials natin. Depende pa yun, bibili pa ako ng screw. Alam mo yun, maraming miscellaneous na akala nyo wala lang, pero mag-add up yan lahat. Parang ano lang kasi yan balancing act lang yan, na parang extensive research, extensive pag-i-input sa Google Sheets ng lahat ng list, lahat ng kailangan yung bilhin. Para at least alam nyo ano yung pwede nyong i-give up based dun sa pag nag-assess na kayo ng budget nyo. And
tip din pala dahil syempre ang usapan natin dito is budget makeover. High impact look sa low cost. Paano nyo ma-maximize yung budget nyo nang malaki yung impact? Unang-unang magagawa nyo yan is through paint. Very reasonably priced ang lata ng pintura, pero ang laki nung freshness na mabibigay niya sa space. Ang laki ng bago. And para dun sa parehong makeover natin, hindi ko lang siya basta-basta ni-repaint. Ginawa kong design element yung paint. Yun din yung pwede yung gawin eh. Pwede yung gawing design element yung paint. Dahil yun na yung mura eh. Like, na-excite ako dito sa treatment na to. Dahil nga i-separate ko yung bed area dun sa corner na medyo may divider ng konti. Gusto ko rin visually i-separate yung bed area using paint. Tapos, dun naman sa modern neutral makeover natin, yun din, gumamit din ako ng paint. So, yung upper part hanggang ceiling, lahat is very neutral lang, fresh lang, almost white color. Pero yung lower part, may beige. Magkaibang treatment yung ginawa natin on both spaces, pero parehong ang ganda, parehong simple lang, pero may dating, ganon. Pero syempre, hindi nyo naman kailangan na simple lang. Kung gusto nyo ng mas bongga, mas high impact, marami ring option na pwedeng gamitin sa paint. So, another malaking impact na design, pero mura lang, is wallpaper. Hindi lahat ng wallpaper mura lang pero dito sa 75,000 modern neutral budget makeover natin, gusto kong magkaroon ng konting highlight dun sa desk area. And naglagay din ako ng wood trim sa left and right nung wallpaper na yan. Para mas mukhang finish yung look, ganyan. And para dun sa isang buong accent wall na yon. For 400 pesos, ang laking bagay. Another thing na ang laking bagay is lighting. Kahit anong gawin yung pintura sa wall, maglagay kayo ng artwork, maglagay kayo ng decor, pero kung yung ilaw nyo, meron lang kayong bombilya sa gitna, magmumukhang flat yung space nyo, hindi nyo maa-achieve yung cozy na vibe. At the same time naman, kung kahit simple lang yung gawin mong makeover, mag-repaint ka lang ng konting decor lang, pero maglagay ka ng mga accent light kung saan-saan, ang ganda na. As in, iba ang nagagawa ng ilaw, believe me. Hindi nyo kailangan ng mga mahal na ilaw. Wag natin kakalimutan na pwede tayo mag-refinish, pwede tayo mag-repurpose ng mga existing items natin. So, isa sa favorite kong example, dun sa 35K makeover natin, meron siyang existing na lock table. Isip kong bumili ng isa pang lock table, which is 890 pesos. Tapos, pinagpatong ko yung dalawang table na yon. Sobrang perfect nung height niya para additional kitchen counter, additional storage. Dito sa isang makeover natin, yung shelf nila, display shelf ngayon ng mga collection niya na parang ang dark niya, hindi na siya babagay dun sa space natin. So, anong pwedeng gawin? Paint. Pinarefinish ko lang yung piece na yon para bumagay siya, tapos nilipat natin siya ng pwesto. Ngayon, as in, ang ganda, sumakto siya dun sa kitchen cabinet para siyang sinadya dun sa space na yon. Yun, don't forget, reuse, repurpose, refinish para ma-achieve nyo yung look na gusto nyo within a budget lang. And another tip, pwede kayong mag-DIY, pwede kayong maging creative. So for example, dun sa 35,000 makeover natin, kasi naghanap lang kami ng scrap, tapos pinakat-cut ko lang ng gusto kong design, tapos pinaint ko. Tapos, ayun na siya. Ang cute na niya. Sobrang laki na nung impact niya. Tapos, nagpalagay pa ako ng paint na art doon sa likod nung DIY artwork natin para talagang mabuo yung look. And, para sa something na libre, di ba? Ang ganda-ganda, ang ganda-ganda talaga ako gumawa. Tapos, sabi mo ganda-ganda. Pero anyway, yun yung point. Pero di ba, para something na free, na complete niya yung look ng space. Mas maging creative lang, isipin nyo ano yung mga pwede nyo gawing DIY na low cost or zero cost, pero mapapaganda talaga ng bongga yung makeover natin. So, ganun lang naman, simple lang naman yung process ko pagdating sa makeover. Madaming research lang, yun lang yun. Madaming pagpaplano. Yun lang yung mga kailangan doon. As in, kung feeling ko, bitin yung budget, gawa ng paraan. Ano yung pwedeng gawin para mas maganda yung space? Kulang ako ng artwork, tapos wala ng budget, mag-DIY ng artwork, ganyan. Or feeling ko, nako, anong pwede natin gawin sa space na like makakasosyal, makakaganda, pero mura lang. Gawa ng paraan, gawa ng paint treatment. Ano yung mga pwedeng i-reuse natin. Ano yung pwedeng i-refinish natin. Ano yung mga kailangan bilhin na natin. Ganun lang yun. So, important lang, kailangan ng bonggang-bonggang research, pagpaplano, ganyan. And I'm sure makukuha nyo rin yung
dream space nyo, yung dream home na talagang deserve nyo. Kaya nyo yan. Alam kong medyo daunting or feeling mo nakakatakot na parang, nako, saan ka ba magsisimula? Hindi nyo alam. Which is, I understand kasi syempre, di ba? Parang ako rin sa ibang bagay, ganun ako, no-overwhelm ako. Nagkataon lang, masyado na ako sanay dito sa ginagawa ko na to. So, nagigets ko yan. Pero, one step at a time. Like, wag niyong biglain yung sarili niyo, wag niyong i-pressure yung sarili niyo. Hindi naman yan parang yung ginagawa ko na kailangan sunod-sunod agad, tapos na agad, ganyan. Like, give yourself the time to do it properly para talagang for sure na sulit yung gagastusin nyo para sa space nyo. And, ayan na yung result ng budget makeover natin. Lalagay ko yung link ng mga makeovers dyan. Nandun lahat ng details, ng tour, kompleto yung lahat. And ito yung breakdown sa 35,000 na budget makeover natin. Tapos, ito naman yung sa 75,000 na budget makeover natin. Ang layo ng difference, di ba? 40,000 yung pinagkaiba ng dalawang space, parehong studio unit. Pero, nakita nyo, same process lang yung ginawa ko. And, after nyong gawin lahat yon, enjoy the space of your dreams dahil kaya nyo yan, ma-achieve nyo rin yung space na yan. So, hopefully, meron kayong natutunan dito sa video natin ngayon. Like, gusto ko talagang nasa-share yung mga process, yung mga details ng mga ginagawa ko kasi alam kong hindi ko naman kayang gawin lahat ng space nyo, pero gusto kong lahat tayo may enjoy natin ng magandang pahingahan, di ba? Para everybody happy, ganun. So, hopefully, meron kayo natutunan dito sa video natin. Hopefully, na-enjoy nyo to. And, hopefully, ma-apply nyo siya sa mga bahay-bahay nyo. Yun lang. Thank you so much. Bye!